kabady, it's me again and again. So welcome back to my YouTube channel. So for today's video, samahan niyo ulit ako dahil mag-unbox ulit tayo and mag-review. So, may idea na ba kayo kung ano yun? Wala iba kundi another order from from Lazada. So, may idea na ba kayo kung ano yung laman nito, guys? So, para malaman nyo, please keep watching. So, halina guys, let's start. I-unbox na natin siya. So, dito ko siya pinat sa likod para maganda yung pagkaka-sikip niya. Kasi, itong Lazada plastic na to, guys, gagamitin ko pa to sa next vlog ko sa pagpaprank ko naman sa sister ko. Sabangan nyo yun. Anyway guys, itong order ko na to, napakasimple na lang na bagay nito. So ito siya. So, siya ay isang bag. Open na natin para makita natin kung quality ba talaga yung in-order ko from Lazada. Ayan. Yung isa kasi dito is para sa ate ko and yung isa para sa akin. So, para kapag may mga gimmick ako or may mapupuntahan ako, medyo malaki naman yung magagamit kong bag na hindi naman magmumukhang parang naglayas ako, di ba? So, ito siya. Anyway, ito nga pala, na-order ko to sa Lazada for only 85 pesos. So, ayan siya. Then, syempre, upon checking, nakita ko din yung mga reviews ng mga buyers mismo doon sa comment section nila. And then, all comments are positive naman halos. So, that's the reason why nag-purchase ako. And anyway, maganda din yung mga pictures na sinisend nila doon sa comment section. So, ayan siya. From 85 pesos only. Check natin kung may mga sinulid ba siya excess. Yung bag, medyo slightly lang siyang manipis. Pero, ayan. Maganda naman siya, guys. Okay. So, sobrang parang natutuwa talaga ako. Kasi, ang ganda niya sa paningin ko. Yan, yung paningin ko na naman. Alam niyo naman yung paningin ko. So, yan, ganyan siya. Sa loob, wala naman siyang mga bulsa. And, diretso lang siya. So, kung may mga gamit ka talaga na nagmamadali ka, sasalpak mo na lang, sasalpak. So, yan. Ito yung pwedeng-pwede natin gamitin. Then, meron siyang dalawang bulsa dito sa harap. Okay. Ayan. So, naka-plastic. And, so, wala naman siyang defect. Wala siyang damage. Okay yung mga okay naman yung mga butones niya. Ano ba tawag dito? So, ayan. And then, ito, yung pinakalock niya. So, ayan. So, nice. At malaki siya, guys, ha. Nakakatawa for only 85 pesos. May bag na ako ng bongga. Actually, hindi ako naman kasi yung klase ng tao na hindi naman talaga ako bumili ng mamamahaling bag. Doon lang ako sala mo na pa 100, 100. Kapag umangat na yun ng 350, sobrang namamahalan na ako. So, ganun. Kasi, yung mga bag ko kasi usually, hindi naman sila talaga nagtatagal. Hindi sila nag-last ng matagal. Kasi, sobrang dami kong nalalagay na gamit. And then, yung bag, madali siyang nasisira. Hindi ko alam kung bakit. Parang, nasisira yung mga bag ko dahil dun sa sobrang dami kong nalalagay ng mga gamit. Sobrang ko na-abuse yung mga bag. Kaya every time to time, ayan, bibili na naman ako ng panibag
bago. So, parang kahit gaano katibay yung isang bag, pag ako na yung gumamit, hindi na siya ganun katibay. So, ganun siya. Ayan. Overall, masasabi kong salamat Lazada dahil sa magandang bag at satisfied customer here. Ayan. Nakakatawa. So, maganda siya. Ayan. Wala siyang damage, guys. Kaya masasabi kong worth it yung 85 pesos na ginastos ko para sa bag na to. So, ayan. So, ayan siya. Thank you guys for watching. Samahan niyo ulit ako sa mga susunod na videos na i-upload. See you again. Bye!